days na ata. Isang buwan to. Ganito lang yung ano dito. Bearmans, walang tigil ang ulan. Naka-grounded ngayon ang motor. Dito ka gamit yung jacket mo rito. Isang buwan, tatlong buwan, kahit marami yung jacket mo rito, gamit na gamit. Kaya ilang buwan ang ulan dito nung nasa Iloilo pa ako amoy aparador na yung jacket mo may neptalina, hindi mo pa rin magamit. Maulan ngayon dito sa bundok, kaya maputik. Season ng tag-ulan. Papaspik.
1 week nang umulan. Papasok na naman kasi si Neneng. Bagyong Neneng. Yung mga natitira pang rambutan, oh. Super red rambutan, super red variety. Ito naman calabash. Sub ibang variety ng oong galing Bantay o bundok. Ay, nagbabadya na naman ang ulan, ang dilim-dilim na, alas 3 pa lang.